nag-uumapaw po sa kanilang ulo, pati yung mga dugo po sa kanilang kamay ay dumadaloy, kung kaya't sila po ay napapataas ng kamay at nagagaganyan. Yan po ang isa sa mga senyalis po ng menopausal stage. Kung sa menopausal stage, sila po ay hindi na po dinadalaw o hindi na po dinadatna ng dalaw. Dito po sa menopausal stage, ang ating pong mga lola ay hindi na rin po dinadalaw ng antok. Kung kaya... Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Derek Noelsa. At sa pagkakataong ito, nais ko lamang pong bigyan kayo ng kalinawan at guidelines patungkol po dito sa isa po sa mga concern natin ngayon sa ating pong mga lola, sa ating pong mga katandaan, sa ating pong mga nakakatandang miyembro ng pamilya. Ano po ang ating nais na patungkulan? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon, ang tinatawag po natin menopausal stage. Mga kahitan, ito lamang ay ilan sa mga concern ng ating mga netizen, ng ating mga kababayan, na kung saan dumaranas ng mga ganitong klaseng behavior. Just read my lips. Na kung saan ito po ay tumatama dun sa ating pong mga lola. Na ito po ay sinyalis ng tinatawag po nila nga menopausal stage. Opo, menopausal stage. Ngayon ko sasabihin sa inyo ang ibig sabihin nito at kung ano ang mga sinyalis ng menopausal stage na dinaranas ng marami sa atin. According to the book of the laws that I have been preparing for the last months, unang sinyalis ng nasa menopausal stage na mga lola ay yung tinatawag po natin moonwalk o yung paglakad ng paatras o yung tumatandang paurong na tinatawag. Na imbes sila po ay mag-move forward, no, move forward sa kanila pong buhay, na sila po ay mag-matured, maging isang mabuting halimbawa at sila po ay maka-impluwensya na maganda sa kanila pong kapwa, sila po ay namumuhay ng paatras, paurong. Ngayon, ang dalawa pong senyales ng menopausal stage ay yung tinatawag po nating uto-uto. Uto-uto. Sila po yung madaling makinig sa mga bumubulong sa kanila, sa mga nagsasabi sa kanila na ganito ang gawin mo, na napakagaling mo, no? Tirahin mo yung mga yan sapagkat nag-iisa ka lamang, subalit laban sila lahat sa iyo. At talong-talo mo sila. At dahil dyan, ang feeling naman ng ating mga lola na nasa menopausal stage ay akala nila sila si Wonder Woman na kayang harapin ng lahat. Pati kalaban ni Voltes 5 o ni Voltron o ni Sailor Moon ay kanila na po pinapakilaman. Dahil ang tingin nila sa sarili nila, sila po ang pinakamagaling, sila po ang pinakamatalino at sila po ang tagapagligtas ng universe. Yes, universe. You hear that sound? Sound great. Mga ka-motivation, mga ka-adonis natin, no? Mga kahitan. Ngayon, ang pangatlo, sila po ay high blood. Kung makikita po ninyo, isa sa mga sinyalis na ito, sila po ay hindi kumakalma. Madalas sila ay lagi pong nakasigaw. Kung hindi po sila nakasigaw, laging nakataas ang mga kamay. Gumaganyan-ganyan. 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 Gumaganon. Gumaganyan. Gumaganyan. Lahat na ng klaseng forma, no? Sapagkat sila po ay medyo naiinitan dahil sa taas po ng kanilang dugo. Nag-uumapaw po sa kanilang ulo, pati yung mga dugo po sa kanilang kamay ay dumadaloy, kung kaya't sila po ay napapataas ng kamay at nagagaganyan. Yan po ang isa sa mga senyalis po ng menopausal stage, no? Right? So, kung magkakaganon, ang ating pong pang-apat na senyales na makikita po natin, no?
kung sa menopausal stage, sila po ay hindi na po dinadalaw o hindi na po dinadatna ng dalaw. Dito po sa menopausal stage, ang ating pong mga lola ay hindi na rin po dinadalaw ng antok. Kung kaya, makikita nyo po, no, sa ating pong thumbnail, nakita nyo yung kanyang itsura. Ganun na po ang nagiging itsura nila at mismong ang kanilang mga mata ay lumuluwa na. Hindi na sila dinadalaw ng antok. Kumbaga, no, ayaw na silang pakialaman ng pamilya nila. Ayaw na rin silang lapitan ng mga ibang tao maliban dun sa mga kakampi nila. Napapalapit na rin sa menopausal stage sapagkat sila-sila na lang din ang nagkakaintindihan. Ngayon, pati ba naman ang pagtulog at pati antok, iniwan na rin sila. Ganun po katindi ang menopausal stage. And this is alarming that we already researched from the books that we have already been read that this is a very, very serious matter. Right. You heard that sound. Sounds great, right? Now, gago! Now, dahil sa feeling nila, sila ay magaling, gumagawa na rin po sila ng mga batas, itong mga nasa menopausal stage. They are hallucinating that they are a member of the Congress. You know why? They are passing the law of what we are called Kamote Fund. Yes, it's not calamity, but it is called Kamote Fund. Kamote. Yes, hindi lamang po sila po gumagawa ng batas pagdating po sa tinatawag po natin Kamote Fund. This Kamote Fund bears interest. Nagkakaroon po ng interest. At yan po ang matindi. How in the blue hell that this has happened? We want to retrieve it back with an interest. So, pag nagkataon, inaagawan mo ng negosyo yung mga bumbay. Daig mo pa sila. At ang pinakahuli sa lahat, when they said they are sorry, that is not true at all. Because, alam nyo po ba, na kapag ikaw ay humihingi ng apology, or you want to make a reconciliation for those people you have hurt and you have bad-mouthed from the past, no matter what happened, all that the people around doesn't want to accept you, you will prove your sincerity by proving with action, without any excuse. Hindi mo kailangan magmadali. Hindi mo kailangan magalit kung hindi ka muling tinatanggap. Sapagkat, nasa proseso ang paghihilom ng sugat para masabi nating ito'y magaling na at hindi na nakakaramdam ng sakit. Hindi man makaramdam ng sakit ang mismong taong pinagkasalaan mo. Subalit mas marami kang nasasaktan doon sa mga taong nagmamahal sa tao na iyong sinaktan. Kaya, kung ako sa inyo, be aware of all these signs that your loved ones, especially your grandma, are suffering from what we are called menopausal stage. Yes, menopausal stage. At isa lang ang recommendation ko dyan, dahil isa din akong doktor, sa umaga, you need to take this medicine, no? 3 times a day, Tugmolodon, 3 times a day. In the morning, in the lunchtime, and then in the evening. Bago ka kumain. Tugmolodon. No. Tugmolodon. Shortcut for intugmuulomodon. Shut up. No, what I mean, it's not intugmuulomodon. No. So, if I were you, I will follow the steps. Okay? Listen up. Isa lang ang maipapayo ko sa'yo. Ngayon, kung ikaw man ay nakikinig, tumingin ka sa aking mga mata. Kalimutan mo na si Kuya July. Kalimutan mo na rin ang inyong nakaraan. Sapagkat you need to move on. As I've said, we cannot live always by moonwalk. We need to move forward. We need to establish ourselves. When we say sorry, when we are reconciling with other people, when we are in the process of reconciliation, we need to prove our sincerity and clean heart. Hindi natin kailangan magmadali. Kung talagang gusto mo at nagpapakita ka ng pagpapakumbaba, tinatawag nating humility,
kahit sabihin na natin, hindi na lamang dun sa taong nasaktan mo. Ngunit higit sa lahat din naman dun sa mga taong nagmamahal, dun sa taong sinaktan mo. At marami sila. Kahit hindi ka man nila matanggap sa ganitong pagkakataon, sa mga ganitong sandali, patunayan mo sa sarili mo sa pamamagitan ng iyong pagtahimik. No? Hindi mo kailangan ipagsiksikan ang sarili mo. Mamuhay ayon sa iniisip mo kung ano ang tama. Kung hindi ka man kalingap na, kung hindi ka man membro ng iba pang grupo, kung ang advocacy mo ay pagtulong sa ating kapwa. Whether you are kalingap or any other group, it doesn't matter. Sapagkat gagawin at gagawin mo yan sa sarili mong kaparaan. You need to accept the consequences dahil parte yan ng proseso ng pagpapagaling ng sugat ng mga nakaraan. And when we prove, as the time goes by, na tayo ay naging sincero, hindi na natin kailangan panghilingin ang pagpapatawad ng iba sapagkat ito ay kusang darating sa atin. Kasabay na paghingi natin ng apology, yung tinatawag nating pagbabago. No? Hindi lamang sa isang tao, bagkos dun sa mga taong nakapaligid sa kanya, dun sa mga taong nagpapahalaga sa kanya, dun sa mga taong nagtatanggol sa kanya. Hindi ka pwedeng mamili na ito lang ang kukunin mo, ito lang ang okay sa'yo, at yung iba ay hindi. Sapagkat hindi natin matatawag na sincero ang pakikipagkasundo kapag isang sugat lamang sa isang parte ng katawan ang ating ginagawa. Natandaan natin, in general, we are one body when we have faced a battle. Hindi lamang isang sugat ang ating natatamo. Marami tayong sugat na natatamo sa iba't ibang parte ng ating katawan. At lahat yan masasakit. Hindi mo pwedeng gamutin lamang ang iyong kamay o ang iyong paa o ang iyong katawan, kundi para ikaw ay makamubon, para ikaw ay masabing magaling na, totally, at makapamuhay muli ng normal, ng walang sakit. Lahat ng sugat ng parte ng isang katawan, sa bawat parte ng iyong katawan, kamay man yan, paa o ulo na bumubuo sa kabuuan ng katawan, lahat yan ay kailangan magkaroon ng kagalingan. Ganon din sa ating pong mga buhay. Ganon din sa mga taong nasaktan natin. Sana magkaroon ng tunay na pagkakasundo. Sana magkaroon ng tunay na pagtanggap ng pagkakamali kasabay ng pagbabago. Alright? Yan. So, yun lang mga kamotivation. Maraming salamat mga ka-Adonis sa inyo pong lahat. Sa lahat po ng ating pong mga taga-subaybay, sa lahat po ng ating pong mga subscribers, newly subscribers, maraming salamat. Patuloy ang pagsuporta natin kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalinga Prab at Edna Vlogs. Sa lahat po ng Kalingap Charity Vloggers, sa mga kasamahan po natin sa Team Good Vibes, ganun din naman sa mga kasama natin na nagpatuloy na nagpupuyat sa ating pong live stream at ganun din sa ating pong group Dubai OFW Kalingap Chapter. Maraming salamat sa inyo pong lahat. So, ito na! Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging wapo. So, what can we say? Good morning! Good evening, good day, and God bless you.